3. Hi guys! Mali. Pero yung mga ganong pagkakataon na yung product sobrang mura. Wala na bang ilalakas yan, girls? Hi guys and welcome back to my channel. And for today's video is magkatest tayo ng isang hair mask na naman. Actually, hot oil treatment na talaga yung nakalagay dito. And from the brand na Mary Sun again. Ayun. Warning lang kapag may narinig kayong something na kumakalansing or parang utensils, kasi paglabas ng kwarto ko, kusina na. And medyo busy kasi sa labas. Yun. Ayun. Gusto ko lang maligo kasi. Dahil lang init. Kakataas ko lang maglinis ng banyo, guys. Yes, naglilinis ako ng banyo. So, anyway, balik tayo dito. Long-lasting fragrance nakalagay. Ito nga pala yung packaging. Ito yung likod. Okay, so nakalagay dito is long-lasting fragrance. This is a collagen na golden hair mask. 1-minute hot oil treatment with vitamin C, E, and argan oil. Nakalagay dito sa likod is, this moisturizing hair collagen mask is the most natural protein treatment you could use on your hair for just 1 minute. Infusion of collagen to your hair shaft will strengthen and help repair damage done by heat, sun, or any chemical hair treatment. Great for all hair types. After mag-dry ng hair, after mag-shampoo, ito tayo ilalagay. Sa buo, mula dito sa roots hanggang dun sa dulo. Tapos after 1 minute, tsaka mo siya ililive. Kasi once a week ako nag-hair treatment. And kung ano nung binili ko before ako mag-start ng YouTube na sachet. Para lang for review. Marami na ako na-try na hair mask. Alam niyo naman yun. Yun. So, tatry natin to. By the way, 10 pesos lang to. Ipapap ko na lang dito sa screen kung saan ko siya binili, kung kaninang seller ko siya binili. Sa lahat ng mga Mary Sun, anyway, maganda lahat Pinakagusto ko yung strawberry na may milk kasi ang bango-bango niya. As in, ang tagal mag-last nung amoy nung treatment. Buong araw. Kahit pumasok ka ata sa isang kulob na restaurant na parang yung kakapit talaga sa buhok mo tsaka sa buong pagkatao mo yung amoy nung amoy ng pagkain doon paglabas mo. Yung buhok mo mag-aamoy strawberry pa din. Actually, lahat naman. Pati yung chocolate na keratin treatment. Anyway, so ngayon i-try natin to. Eto, wala naman siyang sinasabi na, na amoy. Parang nilagay niya lang na long-lasting fragrance. So, ayun, maliligo na ako. Balik na lang ako mamaya. Ayun guys, medyo maingay sa background dahil napakalakas ang TV nila sa labas. Anyway, kakataas ko lang maligo. And hindi mo na magsusuklay dahil mas gusto kong magsuklay ng tuyo dahil mas konting nababawas na buhok. And another thing is hindi ako hair straightener, hindi ako magbo-blower, hindi rin ako magpapatuyo sa harap na electric fan. As in air dry lang to. Hayaan ko lang siyang matuyo ng ganyan. Tapos tsaka tayo magsusuklay. Doon ako babalik sa inyo. So, yun lang. Okay guys, so yun. Fully tuyo na yung buhok ko and air dry lang to. Also, hindi rin ako oh my gosh, ang ingay nila. Maingay nga pala dyan sa labas. Yung nanay ko tsaka yung trabahador nag-uusap kasi may sira nga yung bubong namin at pinapaayos. Pero, magkaharap lang naman sila, pero nagsisigawan sila. So, ayun. Medyo relaxan ko na lang yung boses ko sa abot ng aking makakaya. Diyos ko, die. Ayun. Natuyo na yung buhok ko. Wala akong serum na nilagay. As in, dahil gusto natin itignan kung gaano ba talaga katindi yung moisturizing and pagpapalambot effect ng collagen na yon. Hindi rin ako nag-hair straightener, blower, or tumapat sa electric fan para magpatuyo. Nagbabalak na ako magsuklay kasi kani-kanina bago ako mag-start mag-video. So, eto, magsusuklay na ako sa harap niya kung gaano ba katindi ang tangles ng super damaged na end parts ng hair ko. Hindi ko alam kung halata ba sa video na damage siya or dahil nagkulay lang ako ng itim, pero may tangles siya. Ayan. Katulad niyan. Pero mabilis lang Pero mabilis lang mawala. Ayan. Ayun, may tangle dito na masakit. Ay. Yung matunog, may matunog na tangle. So, yan, isa. May nahulog na. Okay, so dalawa lang yung yung nahulog na buhok. So, good sign yun. Okay lang naman. Malambot siya. Pero yung sinasabing long-lasting effect dun sa sachet,
Hindi siya totoo. So, umpisa lang siya. Paglabas ko ng CR nung bagong ligo, dun siya maamoy. Pero ngayon hindi na masyado. Nandyan pa rin yung scent, pero hindi na masyado. And the fact na parang 4 hours pa lang ata yung nagdaan, wala na yung scent. Super tapang nung scent nung ina-apply ko siya sa hair ko kanina. Tapos ngayon wala na. Ano na? Natakot yung scent. Kanina ang tapang. Anyway, papakita ko nga pala sa inyo kung ano yung itsura ng laman ng sachet. Wait lang. Nagtira ako ng konti para lang ipakita sa inyo. Pagka-glitter siya eh. Pero yung glitters niya sa loob, hindi ganong OA. So, ito siya. Grabe, ang tapang niya talaga pag ito lang alone. Feeling ko hindi niya makikita yung parang shimmering dahil dun sa ilaw ko na siya yung kumikislap. Basta meron siyang light na Wala akong ibang masay, kundi sakto lang. Hindi siya yung, wow, ang ganda, bongga-bongga. Gusto ko siyang gamitin mo, hindi ganun eh. Parang, tinry ko lang talaga siya. Hindi siya ganung bonggang effect. Yun. So, syempre gusto kasi natin yung mura tapos bonggang effect. Magic ang tawag doon. Yung mga ganung pagkakataon naman, mura yung product pero super ganda nung yung quality niya. Worth the price ba siya for 10 pesos? Sakto lang kasi 10 pesos lang naman eh. Para lang naman matry natin, 'di ba? Uulit pa ba ako para dito sa product na to? Tingin ko hindi na. Hindi kasi siya ganong wow effect 'yon. So, yun lang. If ever may gusto kayong product na ipa-review, please comment down below. Also, check my social media accounts na nandun sa description box below. And please, if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video!